Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel guys. So for today's video guys, manghuli tayo ng buko-buko. Manghuli tayo ng maliit na pusit. Bro, ano yung tawag sa maliit na pusit, bro? So guys, kung nakita nyo guys, malapit ang palubog ang araw. Kaya manghuli na tayo ng buko-buko. Kasama natin ang ating utol, si Team Kapaok. So tara guys, simulan natin. Let's go! Bro, let's go bro! Channel mo to bro eh! Let's go! So yan guys, manghuli na tayo ng buko-buko! Yung maliit na pusit! At syempre kung bago ka pa lang sa kanyang channel, huwag mong kalimutan na bago ka pa lang. Alright! Adyo lagi pagwapo. Maraming salamat sa subscriber natin dyan. 100k na tayo. Road to 1 million. Damn! Nakita nyo guys, sobrang dami namin guys. Yan, makasamahan namin guys, galing sa ibang planeta pa yan guys. Ang iba guys galing sa Ukraine, kasi napakagulo daw sa Ukraine. Ayan guys, itong kasama namin oh, galing yan sa Ukraine. So bad. So ayun guys, nandito na tayo sa destiny natin guys, kung saan manghuli tayo ng maliit na pusit. So time check was brought to you by San Miguel Berman, Humba Ngaway Oil. Pakita mo muna yung ano bro, yung gamit natin bro. Dali ka na. Ijam, tukuli dyan kuwan. Uy, kung makasubad na mo, bisag ka sa mamukubuko na oh. Wabita po yung mananaaw na to. Yan. Kabir. Yung pangsabong guys. Bread, pakita ka naman dyan Bread. Shout out si Bread. Sa mga kapaok ko dyan. Akol. Nakos ka? Indo ah. Nakos ka Kol? Mukuboko. Aw. Buko na na, away-away dyan. Video na kay. Subscribe sa mong isla. Dere na ta? Hoy, ikam sa skatig ba? Hindi na maklaro bro, ngit-ngit ka dyan. Laro ka dyan ka no? Dahil yan, maklaro doy. So ayun guys. Ito lang yung huli natin. Pakita mo bro. Ano? Pasang kumot. So yun guys, ang dami nang huli natin guys. Hindi lang ating huli. Siguro to guys. Ito, isa, dalawa. 200. Dalawat kalahati. Dalawat kalahati putod. Palpak. So ayun guys, pauwi na tayo. Palpak atong vlog guys. Watay subat guys. Pakita mo bro. Dilukay ba, dilukay? Ganyan pagkilaw guys. Oh. Lukay ba, lukay ba? Pagwapo na mga jud. Ganyan pagkaon guys. Naglima lagi ka Buko guys. pang. Ara mingaw na mingaw. Sarap. Naglima kabok makukang. Napog subat, bidaan. Kung subat, lahutayan. Utok na tao ron. Sarap, huli na boy. Saan na yung huli bro? Ipakita mo baka sabihin wala tayong huli. Wala bro. Nandito yung huli bro. Wala na. Kinain na. Wala konti. Shoutout pala kay Kesha Ibanez. At shoutout kay John Paul Espinosa. Shoutout kay Mylene Arayan from Mindanao. At shoutout kay Frank Casio Mata, klase ko noon at barkada ko. At shoutout kay Juma Rem Salobre. Ako?
Shout out ay po guys ni Juan Ruben Padilla o ni Yulo Pasawan. Bukla ko kailan na. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo ang walang kwitang video na to, paki-like and subscribe na lang guys at huwag nyong kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa bagong video ipapalabas natin. Maraming salamat guys sa suporta nyo guys. At lalo na sa subscribers. Shoutout pala kay Kisha Ibanez, kaklase ko nung high school. At shout out kay John Paul. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo ang... So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at... So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo ang